Kulugong payok ko. Uy! Ano, ito pa lang. Nagkawat akong basketball. Alas 7 na iyo. Alas 7 na yung ano, nagdaya kaya kami. Tayong basketball para muwadyan ka lang sa kanto. Yan, nagkaralo ka niya ni Madayo. Una pa man, ang katagaro. Mapungayan ang mata mo. Kulugo niya ni payok ko. Oh, paano mo nagkulog ang payo mo? Di ko Nag-basketball ka. Baga natagtag. Natagtag, ano yan? Siyempre, naglulok sa baga pag na-basketball. Baka pagpasyat ko. Tugod ba kung magkulog ang bilis mo? Magkulog ang bitis. Ay, kung nagkabaranggaan niya ni kami. Pagbangga sa kuya, natagtag si payok ko. Kung sa'yo ka kayo nagdudungan. Kauro naman. Nag-basketball ani ko. Basketball. Nakatambay ba ako? Oo. Oh. Isa na naman ang sa'yo mo. Mga barkada ko. Para nag-basketball. Basketball sa'yo. Marata din ng babae. Oo. Gusto mo yung babae ko? Dahil, basketball ah. Maral. Hindi na ang babae ko. Kulungan ang payok ko. Dapat kaya iluto. Iluto mo daw. Tayo lutan ko man. Iluto mo, tamakulog. Yung napapala mo kaka-basketball. Hindi eh. Para mapahilot. Pero naman sa mo. Sige mo ng tanong. Mayo man yan. Gumawa Huwag ka man dyan mahiling. Ano yan? Oh, nag-text pa kasi barkada mo. Ada. Hinapot kung mahiyang over ka, nakakahang-over ka sa basketball. Mayang over. Nag-basketball Paano ka kami. nagkahang-over sa basketball? Hindi, nag-basketball ani ko. Basketball? Tapos makulog pa yung mga hangover. Ang over. Hindi mo na yung over. So, ano? Kinakaw. Ah! Kakasing ka. Malaw, maturog. Nag-basketball pa gan.